Yun, no? Ah. Hello mga kawigin! So, yun po, guys, ano itong ating pagsasaluhan for today? Ang pagsasalo po natin ngayon ay mini version lechon belly roll. Meron din po tayong mga chicken wings, crispy chicken wings, at meron po tayong sausawang gravy at mga tumas at maraming kanin. Makikita mo nyo siya ng personal, ang cute. Yan po, bago tayo magmukbang po, pray po muna tayo, ha? Maraming salamat po sa pagkain pinagload mo po ngayong araw na ito, at maraming salamat po sa buong araw ng kaligtasan at sa pagbibigay ng biyaya po sa amin sa araw-araw. Maraming salamat po, Ama. Ito po sa matalangin ko sa inyong bugtong na sa Kristo na aming kapaligtas. Amen. So yun, hugas na po tayo ng kamay. Mukbang na po tayo. So yun po, bago tayo magsibla, hiwain po muna natin. No? So yun po, okay na po. So, una tayo. Yun, no? Thank you. Ito yung lobo. Ganda. Ano kagat po para sa inyo. Crunchy. Kain po. Chicken tayo. Thank you. Kain po. Kanin ka. Sarap. Wow. Huwag na po kayo dyan, no? Yan, no? Bite size yan, no? Cute, oh. Ang lambot. Kain po. Wow. Lalo po sumasarap yung chicken natin pag sinasawsaw sa gravy. Wow. Sarap.
Yung belly roll po natin, ano po yan, sa oven po niluto. At tapos yung pong mga hinalo po natin, mga powder po sa loob. Mga powder lang po. Mga herbs and spices. Kaya malasa-malasa rin po. Wala kayo dyan. Tapos ito po, yung puti. Di puti ang pinakain. Ang sarap ng chicken eh. Kaya natin yung, Jollibee. Sabi ko, ano nga na yan eh. Siya crispy po siya. Ano ba yan? Ito ang galing eh. Yung ating mini lechon belly, akala mo ang konti lang. Pero kasi po 2.3 kilos po. Ang tinanggal ko lang po dyan yung pinaka ribs. Pero kung tutusin, malaki pa rin po siya. Lasa. Tsaka pag tinanggal nyo po yung makikita nyo sa laman juicy po siya. No? Malambot. Sarap. Sarap po niya. Masarap po kung may combination ng yung sabaw soup, no? Gagawa ko sana siya nipis, kaya lang hindi ko kasi sa ating sa ating board of director. Huh? Dahil ubus ng Oh. Yung ganun kakuyot to. Tapos fried fish. Wow. Yung chicken naman natin, natatanggal sa buto. Sorry. Happy. Ibaw talaga pag lechon, yung mas nalambas yung sarap talaga ng baboy. Lalo na ko kung sa yung sa charcoal niluto, no? Mas masarap pa siya talaga. Narinig yun. Kain po. Sarap siya lalo kapag may sawsawang sarsa naman po na. Diba? Salin pa nga. Sarap ako. Sarap. Kung kain pa? Okay. Okay na. Ano kabot mo? Baka lang. Ang sarap talaga. Ate, ikaw. Baka lang yan. Ito pa. Ay, honey bes. Gusto mo pa? Ay, sige sa ito eh.
Sige, sige. Okay na. May talita. Sarap. May bundang taba. Ang gravy. Ano dyan? Ang gusto mo na eh. Pero yung mga bandang dulo, medyo matigas yan. Ikot mo naman. Itong... Ito medyo matigas. Ah, lambot pala. Hambot na. Ganda. So sa akin medyo matigas siya ng konti. Ay, nakbang ko pa ako. Yan. Ang sarap. Pero, ano lang. Yung mga dulo ko kasi medyo may sunog yung gilid. Tsaka medyo mas matigas na po yung balad niya na. Pero masarap pa rin. Oh. Kasi inyo na yan, ha? Ang sarap. Kaya mo pare siya. Kaya mo. Papa. Ayan, simulan na po natin ang ating shout out. Sarap pa. Thank you so much po pala. Thank you so much po sa mga bago nagbigay ng star Thank you po. sa FB page natin. At sa mga dati po, thank you so much po. At gusto ko magpasalamat sa mga nagbigay ng star, kay Ella Orendain, kay Akina Romera Maandig. Thank you so much po. Kay Jenny Lynn. Thank you so much din po kay Faye Angela. Yan. Punta naman po tayo sa... Ay, bago nga pala yan, shoutout ako kay Ate Che, Chavez yung, babalik na ulit muna sila ng Guam. Ayun, ingat po. Safe, sana maging safe yung kanilang pagbiyahe. Yes, ingat po. Ingat po. Para Ate Che, Kuya Jojo, Ate Jackie. Hello po. Yes. Shout out. Naipit. Shout out po kay Lani Manasa Padulyo. Shout out sa mga anak niya, si Leona at Alas from Batangas. Kay Christina Isidro, shout out po. Kay Elda Tripa ng California, USA. Shout out po. Shout out kay Chloe Manatad Basco ng Cagayan de Oro. Maria Ibris Nazareno, kay Elda Tripa, California, USA. Shoutout po Sarap po. kay Bessie Morondos, kay John Mark Makasusi. Shoutout po kay Mike Amparo. Thank you so much po. Ayet Areta ng San Jose, Batangas. Tapa. Shoutout din po kay Vicky Pardilla from South Cotabato. Shoutout po. Yan.
Yun po, natapos naman po yung isang masarap na mukbang natin. Siyempre, maraming salamat sa Diyos sa pagkain pinagkaloob niya ngayong araw nito. At sobrang salamat sa inyo mga kawigil sa muling nga pagsalo po. Lagi po natin sana tatanda na hindi po mahalaga ang kung ano mo yun ho yung nakahain sa isang habagkinan. Ang mahalaga po ay Sama-sama ang buong pamilya. at nagpe-pray po lagi at na-appreciate po yung pagkain. Yan po, maraming salamat po, Mauya. Hanggang sa muli po, kaya bigla na lang mawala.